Ginagawa mo. Ginagawa mo. Busing. Uy, Okay na itong manok, busing. magiling ka na ako sa imulando ba? Oh, sige, pinatubay tayo sa tang manok. Oh, boss. Liukap mo na manok ay. Kini, grabe kay ni kakondisyon ng manok. Pula kignaong oh. Stoy! Sig panilig dra balong malas. Bulog kang manari ko. Ngayon manok, boss. Kani, nakabalo sa manok na bulantay ani. Kondisyon na kayo. Sabi. Bunga junok ha? Boss, ato nang taoran ng manok ng tari ha? Oh, Hugap ni manok ka eh. alangan. Kondisyon kay ni. Diya kay atong saiton. Fights na. Boss, ato nang taoran tari ng manok. Sige, sige boss. Diya kay atong saiton. Pugni boss. Isda na ba ng manok di ay oy? Usgan dyan yung manok ka. Chilor manggani. Takilid manggani pag magkapakapan eh. Grabe po. Hangin man kayo boss. Ngin gani. Sukol ka? Sukol ay palupig. Ay palupig. Atay. Sukulok. Sukulok. Ayaw na mo ko eh. Di ano mo ko eh. Sukulok. Napatay na kaya ha.